mapagpalang umaga sa bawat isa. Tayo po muna tumayo at i-welcome natin ang bawat isa. Batiin po natin ating mga kapatid with a smile na nagmumula sa ating puso. Amen. Sige po. Sige po, tayo umikot at batiin po natin ating mga kapatid. Salamat muli, O God, sa umagang ito, Panginoon. Salamat sa panibagong araw na ito, Lord God, panibagong buhay, panibagong lakas, Lord, na ipinagkatiwala niyo po muli sa amin. Lord, patuloy nga po, O Diyos, na Ikaw ang kumilos sa lugar na ito. At Ikaw lamang, O Diyos, ang aming mapapurihan, Panginoon. Lord, una po sa lahat, kami po'y nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Humihingi ng kapatawaran sa aming lahat na nagawang kasalanan, Panginoon. Tunay nga na, O Diyos, na siyasatin mo po ang aming mga puso. Pakalinisin mo ito, Lord God. Pakadalisayin mo po ito, Lord God. At tunay nga, Lord God, aming maging kalugod-lugod sa iyong harapan. Lord, salamat, Lord, sa umagang ito, maging sa salita na iyong dadalhin sa araw na ito, Lord God, na iyong lingkod. Lord, itago niyo po siya sa iyong likuran at hanggang ikaw lamang, O Diyos, ang mapaluguran at maitaas sa kanyang buhay. Salamat, Lord, sa mga salita mo, Lord God, na patuloy na nagpapaalala sa amin, Panginoon, na tanging sa iyo lamang kami mag-focus, Panginoon, sa iyo lamang kami magbabad, Panginoon, at yung sa iyong presensya, O Diyos. Salamat na marami sa puso na handang magpatama, handang magpakorek, Panginoon, at Lord, handang magpakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na ikaw lamang ang aming pinupuri, pinapasalamatan, dinadakila sa umagang ito at sa aming buhay. Maraming pong salamat. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Patuloy po tayo sa diwa ng presensya ng Panginoon sa umagang ito. Hayaan po natin na maranasan natin ang presensya ng ating Panginoon sa umagang ito. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. We ask your presence, Lord, in this place. Wala kaming hinahanap, Panginoon, kundi maranasan ang iyong presensya sa umagang ito. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Damin natin ang presensya ng Panginoon. I come to you, singing with my humble heart, trying to see your face, longing for what I hear from your awesome promises, giving inspiration to my life. You are faithful, loving and caring. You are wonderful, pleasing and deserving one. What can I do is to worship you. Touch me now,
just to honor you. Fill me now, satisfy me when you're Lord. That is amazing. Touch me now. Once again, here I come to you, Lord. Here I come to you, singing with my humble heart, trying to seek your face. Longing for what I hear from your awesome promises, giving inspiration into my life. You are faithful. You are faithful, loving and caring. You are wonderful, amazing and deserving one. What can I do is to worship you. Touch me now and heal my broken heart. Teach me ways just to honor you. Fill me now to satisfy me when you're Lord. That is amazing now. Touch me now, heal my broken heart. Teach me ways just to honor you. Fill me now to satisfy me when you're Lord. That is amazing. Touch me now, you're my broken heart. Teach me ways just to honor you. Fill me now to satisfy me when you're Lord. That is amazing. Touch me now. Thank you, Lord. With your presence. Hallelujah. Touch me now, heal my broken heart, teach me ways just to honor you. Fill me now, satisfy me when you're Lord. That is amazing. Touch me now. Oh, we worship you. Amen. Nagagalak po ba tayo magpuri sa Panginoon? Amen. Buksan po natin ang ating mga mata para makita po natin kung gaano po tayo kahalaga sa Panginoon. Amen. Buksan natin ang ating mga puso para malayang makapasok at magawa niya ang mga bagay na gusto ipagawa sa buhay natin. Amen. Kaya po huwag po tayong papayag na hindi natin maranasan ang pag-ibig at pagmamahal at presensya ng ating Panginoon. Amen. Sabay-sabay tayong umawit para sa Panginoon. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I
want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you high. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out the power and love as we sing, holy, holy, holy. I want to see you. Come on. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see. High and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory, and pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory, pour out your power and love as we sing, holy, holy. For the last time, to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, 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 holy. Church, let us lift our voice sa ating Panginoon. Jesus lifted high, a banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land, that all men might see the truth and know
He's the way to heaven. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward. Little by little we're taking ground. Every prayer is a powerful weapon. Strongholds come tumbling and down and down and down and down and down. We want to see you, Jesus, lifted up. We want to see Jesus lifted up. A banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high. A banner that flies across this land, that all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus. we want to see Jesus. we want to see Jesus lifted high. We want to see Jesus. we want to see Jesus. we want to see Jesus lifted high. We want to see Jesus. we want to see Jesus. we want to see Jesus lifted high. We want to see Jesus. We want to see Jesus. we want to see Jesus lifted high. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. We bless your name, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most. Come on, church, let's declare that the name of the Lord is a strong tower. A strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Oh, your name alone, Jesus. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Sing, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord, the Most High. The highest praise, Lord. All the glory is yours. Hallelujah. Let's continue to bless the name of the Lord and worship the Lord in spirit and truth. Hallelujah. Lord, hallelujah, hallelujah. We feel your presence in this place, God. Hallelujah. Manahan ka, Panginoon, sa aming mga puso. And we allow you, Lord, to move this moment, Lord God. Hallelujah.
want you more, Lord. We want your presence. We want your love. We love your joy. Hallelujah. I abandon every distraction. My attention set on you. Can we sing it? My devotion, Jesus, my portion, my affection set on you. I was made to worship. I was made to worship. I was made for your embrace. Can we lift our voice? I was made to worship. I was made to bless your name. Come on, sing it out to the Lord. Now we'll bless the Lord. I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord at all times. I was made to worship. I was made to bless your name. Captivated by your goodness, overwhelmed by your majesty, swept away your holy presence, giving over all of me. I was made to worship you. I was made to worship. I was made for your embrace. I was made to worship. I was made to worship. I was made to bless your name. And I will bless the Lord at all times. I will bless the Lord at all times. I was made to worship. I was made to bless your name. I will shout your name. Oh, and I will shout your praise forever. I will shout your praise forever. I was made to worship. I was made to bless your name. Oh, my heart and flesh cry out. My heart and flesh cry out for you to fill me up. You satisfy me. Fill me with power and truth. Fill me with love from you. You satisfy my heart and flesh cry out. My heart and flesh cry out for you to fill me up. Satisfy me, Lord. Fill me with power and truth. Fill me with love from you. You said, come on, lift up your voice and sing. And I will bless the Lord at all times. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. I was made to bless your name.
Your name is above all name, Lord. You're the name above all name. You are worthy. You are worthy of our praise. And my heart will sing. And my heart will sing. How great is our God. Is our God. Your name is above all name. You're the name above all name. You are worthy, Lord. You are worthy of our praise. And my heart will sing. How great is our God. Just the voice and live and sing it the song. You're the name above all name. You're the name above. Yes, Lord. We worship you in this place, God. We feel your presence. Come on, church. Let your heart, let your mind to worship and bless the Lord. You're the name. Your name is powerful, Lord. You're the name above all. Yes, Lord. Oh, you're worthy. Worthy of all praise. And my heart will sing. How great is our God. You're the name. You're the name is above all name. You're the name above all names. You are worthy. You are worthy of our praise. And my heart will sing. How great. For the last time. Come on, sing it. You're the name. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing. How great is our God. Come on, lift up your praise. Lift up your worship to the Lord. Oh, we bless your name. Oh, we worship you. Oh, we thank to worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, church. Give your highest praise, highest worship to Him. Yes, only you, Lord. You alone are worthy of a praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Lord, receive the highest praise and worship and thanksgiving to you alone, O Lord God. In Jesus' name, lahat magsabi ng amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Just continue to worship the Lord. Sige po, kahit nakaupo po Hallelujah. tayo. The Spirit is moving. Allow the Spirit. He's the name above all names. You're the name above. There is no other name like the name of our Lord Jesus. You are worthy of all praise. In my heart will sing. How great is our God. Your name. You're the name
So Holy Spirit, we ask, oh God, that Lord, it is you who will lead us and guide us this morning as we will study your word. We open up our hearts, we open up our minds. Lord, open our spiritual ears and our spiritual eyes, oh God, that we may be able to see you, oh God. Lord, the wonders of who you are, oh God, the greatness of who you are, oh God, the God who changes us from your glory to glory, oh God. Father, we thank you, oh God. Oh, we continue to honor you, oh God, and magnify your holy name. We love you and we praise you in Jesus' mighty name. These things we pray. Amen and amen. Praise our God. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Tayo po ay makakaupo sa kanyang presensya. Amen. Magandang umaga rin po sa mga kapatid at magulang natin na kasama po natin sa live ngayon. So, we welcome po ang bawat isa sa atin at alam po natin that every time we come into the presence of God, He is here in the midst of us. Amen po ba? Sabi nga po, every time we come into His presence, dapat po yung ating mga puso ay may expectation sa Panginoon. Amen po. Hindi dun sa nagsasalita sa unahan, hindi dun sa mga umaawit sa unahan, hindi kung kanino mang tao sa loob ng church, pero sabi nga po, yung expectation po natin ay dapat sa Panginoon. Amen? Dahil siya lang po ang magpupuno sa puso ng bawat isa, sa buhay ng bawat isa. Amen? So, ngayon po ay last Sunday na po ng June. So, katulad nga po ng mga pinag-aralan natin ng mga nakaraan, it's about the everlasting covenant of God. So, this time po, parang i-wrap up po natin, kumbaga conclusion po dun sa ating mga napag-aralan ng mga nakaraang Sundays. At yun nga po, ito po yung iniligay ni Lord sa aking puso na ibahagi po sa bawat isa sa atin ngayong umagang ito. Yun nga po, God's everlasting covenant and the fear of the Lord. Amen? So basahin po natin sa ating key verse sa Jeremiah 32 verse 40. Amen po. Nababasa niyo po ba sa unahan? O meron po kayong sariling Bible? Kung pong nababasa niyo po or sa sarili niyong Bible, sabay-sabay po nating basahin kahit anong version pa po ang hawak niyo. Tagalog man po yan or New King James Version, King James Version, NLT, kahit anong version po, sabay-sabay po nating basahin. Sabi po dito sa Jeremiah 32 verse 40, "And I will make an everlasting covenant with them, that I will not turn away from doing them good, but I will put my fear in their hearts so that they will not depart from me." Amen. Purihin po ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Yun nga po, may dalawa po tayong bibigyan ng pansin sa umaga pong ito. Yun nga po yung first, dalawa po dyan yung sinabi ni Lord na, yun nga po, yung pag-usapan po natin. First, sabi niya po, I will make an everlasting covenant. Amen po. So, sabi po dito, siya po yung gagawa ng everlasting covenant. Basahin lang po natin sa Tagalog. Sabi po dito, makikipagtipan ako sa kanila ng isang walang hanggang tipan. Amen. Pagpapalain ko sila habang panahon at tuturuang sumunod sa akin ng buong puso upang hindi na sila tumalikod pa sa akin. So, sabi nga po, si Lord po yung magbibigay ng tipan. Di ba, nung mga pinag-aralan po natin nung mga nakaraan, sabi nga po, jump po tayo dun sa covenant. Sabi nga po, recap lang po para dun sa mga wala po nung mga nakaraan. Sabi nga po, sa covenant po kasi usually it is bilateral. Ibig sabihin, dalawang party yung nag-agree. Diba? Katulad po kunwari, sa magpapakasal ka. Diba? Hindi naman po pwede na ikaw lang mag-isa yung pipirma dun sa marriage contract. Kasi hindi po siya i-honor. Dapat dalawa kayong may pirma. Ibig sabihin, nagkaroon kayo ng agreement to enter into yun nga po sa marriage. At sabi nga po, human covenants are between two equal parties. It is bilateral. Yun nga po, two parties yung nag-join together to enter doon po sa covenant.
The bond was sealed by both parties, ayan po, vowing, often by oath, at each having equal privileges and responsibilities would carry out their assigned roles. Ibig sabihin, parehas po kayo na magva-vow sa isa't isa or mangangako, di ba po? Parehas din po kayong merong privileges sa pagpasok dun sa covenant na yon at may mga responsibility po ang bawat isa. Amen po? Na kumbaga, yun nga, yung merong kanya-kanyang task or assignment as we enter, di ba po, katulad kunwari sa marriage, di ba po, di ba po habang kinakasal, binibigay po yung mga responsibilidad ng babae, responsibilidad ng lalaki, amen po ba? At pero sabi nga po, yung covenant po, na, sinabi dito ni God or ni Yahweh sa Jeremiah 32:40, sabi nga po, the covenant Yahweh established with human beings is unilateral. Ibig sabihin, si God po mismo yung nag-initiate. Si Yahweh yung nag-initiate. Hindi, kumbaga, hindi ang tao. Kasi alam po ni God na pag ang tao ay kasama sa, kumbaga sa agreement, for sure, magiging null and void po yung covenant na yun. Bakit? Because human being are tend to fail. Diba? Tayo pong tao, we tend to fail. Kumbaga, kahit nasabihin pa natin na matagal ka ng Kristiyano, kumbaga, yun nga po, may mga nakikita tayo na, diba, nung mga nakaraang mga news po, diba, yung isang man of God, nung mamatay siya, after niyang mamatay, ang daming lumabas na sexual harass pala sila nung man of God na yun. Kumbaga, people are always tend to fail kasi nasa flesh po tayo. Ano po ibig sabihin? Kaya po yung covenant na ginawa ni God, unilateral lang siya. Sabi po dito, God initiated. Si God po mismo yung nag-initiate ng covenant na yon. Amen? Sabi nga po, determined the elements and confirmed His covenant with humanity. Ang tayo pong tao, we are the recipients. Kumbaga taga-tanggap lang tayo nung covenant ni God. Hindi po tayo contributor. Kasi 'di ba parang example po, pag sa isang 'di ba po kunwari, meron kang health card. Kunwari po yung asawa mo yung nakapangalan sa health card. Yung asawa mo po ang nagbabayad, dinededuct siya dun sa salary ng asawa mo yung payment or yung parang regular na, or let's say, yearly na payment dun sa health card na yon. Ikaw bilang asawa, you are a beneficiary. Ibig sabihin po, recipient ka kasi kasama ko dun sa beneficiary ng health card. Ibig sabihin, kahit hindi ka nagbayad, magagamit mo siya in time of need. Tama po ba? Alam niyo po ba, ang covenant po ng Panginoon ni God sa atin ganon. Hindi tayo, kumbaga wala tayong contribution sa covenant na yon, pero we are recipient of the covenant of God. Kumbaga, taga-tanggap tayo, taga-receive tayo nung covenant po ng Diyos. And sabi nga po, they are not expected to offer elements to bond. Ayan. They are called to accept it as offered, to keep it as demanded, and to receive the results that God by oath assures will not be withheld. Yun nga po, kung makikita natin na yung sa covenant po ni God, kumbaga, si God po yung magbibigay nito. At sabi nga po, di ba, dun sa verse 40, yung binasa po natin na sabi nga po, and I will make an everlasting covenant with them. Si God po yung magbibigay nung everlasting covenant. Sabi niya, I will make. Siya mismo po. And sabi nga po, because God is the one who made the covenant, He will surely fulfill and establish it. Bakit? Sabi po kasi sa Numbers 23 verse 19, ano po sabi doon? Ang Diyos natin ay hindi katulad ng tao na nagsisinungaling. God is not a man, so He does not lie. Kasi ang tao po pwedeng mag-oo ngayon, pag may nangyaring hindi magandang circumstances or hindi magandang pangyayari, binabawi yung oo. Tama po ba? Kasi minsan po ang tao nakabase sa emotion, nakabase sa, kumbaga, yung basis po natin depende sa
sitwasyon, sa kalagayan. Ngayon, ang init-init mong magpuri sa Panginoon, pero pag may dumating na pagsubok, ano po minsan yung nagiging respond natin? Diba? Kasi nga po, tayong tao, nakabase tayo sa emotion, nakabase tayo sa feelings natin, nakabase tayo dun sa nakikita na ating physical na mga mata. Pero sabi nga po, our God is a man that He should not lie. Ang Diyos po, pag sinabi niya, He will do it. He will fulfill it. Sabi nga po, He is not human, so He does not change His mind. Hindi po nagbabago ang isip ng Diyos. Amen po. Kung minahal tayo ng Diyos noon, nung pinako niya ng Panginoong Hesus, pinapako niya ang sarili niya sa krus ng Kalbaryo, hindi pa man po tayo pinapanganak ng mga panahon na yon, pero ang pagmamahal po ng Diyos ay gayon na lamang. Sabi nga po, everlasting yung pagmamahal ng Diyos. Yung pagmamahal niya noon hanggang ngayon is still the same. Amen po. Ang Diyos natin ay hindi siya nagbabase yung pagmamahal niya kung gaano natin siya minamahal. Sabi nga po, natututunan po nating mahalin ng Diyos because He first loved us. Amen po ba? At kumbaga respond po natin sa Kanya yung pagmamahal din po natin sa Kanya. And sabi nga po, He has never spoken or failed to act. Has He ever spoken and failed to act? Meron po bang mga sinabi ang Diyos na hindi nangyari or natupad? Wala po, di ba? Maaring magtagal. Kunwari may promises sa iyo si Lord, pero hanggang ngayon wala pa. But it doesn't mean na hindi na siya mangyayari. Amen po? Kasi pag sinabi ni Lord, gagawin at gagawin niya. He is bound to fulfill all His words. Sabi nga po, has He ever promised and not carried it through? Kumbaga, pag po may sinabi ang Diyos, tutuparin at tutuparin niya po. Amen po ba? Amen. And sabi nga po, everlasting covenant, because God is the one who made the covenant, it is everlasting. Pag sinabi pong everlasting, it is not bounded by time. Kung tayo pong tao, nakabound tayo sa oras, di ba? Kumbaga para pong, let's say, tayong mga tao, magahan, 7 o'clock, tanghalian, alas 12, hapunan, alas 7 ulit ng gabi. Or may pasok ka sa school from 8 a.m. to 5 p.m. Kumbaga, yung pong galaw natin sa mundong ito, we are bounded by time. Diba? Kaya yung iba po, ang gusto nila by 21 years old sila, dapat graduate na sila. Diba? Kumbaga kasi po, nakabound tayo sa oras. We are bounded sa mundo pong ito by time. Pero sabi nga po, ang Diyos po natin, He is not bounded by time. Yung promise niya sa atin, kumbaga, kung sa timetable nating tao, kung titignan po natin, pwede siyang, let's say, kunwari, in 5 years pa bago matupad, ito yung pangarap mo or binigay sa iyo ni Lord. Pero sabi nga po, once He move, once He do something na si Lord talaga po yung gumawa, yung 5 years na yon, pwede niyang paigliin into 1 week, 2 months, 1 month, or kung ano po yung naisin ng Diyos. Amen po. Dahil hindi siya nakabound sa time. Amen po. And sabi nga po, He will fulfill His covenant from now to eternity. Sabi nga po, ano po ba yung covenant ni God? Doon sa Jeremiah 32:40, sabi nga po, di ba? That I will not turn away from doing them good. Sabi nga po, yung pag-experience natin ng kabutihan ng Diyos, hindi po siya natatapos dito sa mundo. Even sa kabilang buhay, as we be able to be in His presence, gagawa at gagawa pa rin po ng kabutihan si God sa buhay natin. Kasi sabi nga po, everlasting eh. Ibig sabihin, kung ngayon po nararanasan mo yung kabutihan ng Diyos, pag namatay po tayo, pag lumisan tayo sa pisikal na mundong ito, still mararanasan pa rin po natin ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Amen po? Kasi everlasting yung pangako niya eh. Hindi niya po sinabi na temporarily na covenant. It is an everlasting covenant. Amen? And sabi nga po, His everlasting covenant is already settled in heaven and on earth. Kumbaga, settled na po. Ano po pag sinabing settled? Kumbaga, wala na makakapagbabago doon. Kasi po,
sinabi na ni Lord. Kumbaga, hindi pa man po natin nakikita ng ating spiritual na mga mata, ay na ating mga physical na mga mata, but in the spiritual world, it is already established. Meron nga po akong isang pinakikinggan na woman of God. She is a seer. Yun nga po, prophet siya. Dinala po siya ng Holy Spirit in the Spirit, and she was able to go into heaven. At sabi niya po, dinala siya ni Jesus dun sa isang room na parang napakaraming stante. Na dun sa stante na yon, kasi may prayer po siya na matagal na niyang hinihingi kay Lord. At nung pumasok po daw siya dun sa room na yon, sabi po ni Jesus dun sa mga angel, kunin yung isang scroll na yon. At kinuha ng angel, binigay sa kanya nung angel kay Jesus at binuksan niya, binasa niya po. Alam niyo po, nung binasa niya, lahat po ng promises ni Lord, yung matagal na niyang pinapanalangin ay nandun. At sabi po sa kanya ni Jesus, yung mga prayers po ng mga saints or ng mga anak ng Diyos na hindi pa natutupad dito sa mundo or nangyayari, nasa shelf po siya sa heaven. At paano po natin matatanggap yung mga answers na yon sa prayer natin? Di ba po? As we obey Him. Yung obedience natin to God is the key for those unanswered prayer ay kumbaga, madala po or mag-manifest dito sa mundong ibabaw na to. Amen? Kaya po yung pag-aaralan po natin, isa pong bibigyan po natin ng pansin ngayong umagang ito, yung sinabi po ni God, dun sa next na mga following words dito, sabi po, balik tayo sa Jeremiah 32:40. Sabi dito, "But I will put my fear in their hearts so that they will not depart from me." Hindi po natapos si Lord dun sinabi niya na I will make them an everlasting covenant. Di ba po? Dinuktungan niya na I will put my fear in their hearts so that they will not depart from me. Alam niyo po ba, napaka-importante po nitong fear of the Lord sa puso natin. Bakit po? Pag po wala ang fear of the Lord sa puso natin, hindi tayo matatakot na gumawa ng mali. Hindi tayo matatakot na magsinungaling. Hindi tayo matatakot na mandaya. Hindi tayo matatakot na kumbaga manira ng kapwa. Kasi wala pong fear of the Lord sa puso natin eh. Kung babasahin po natin ang Jeremiah 31 and 32, makikita niyo po natin doon na alam niyo po ba, inalaw ni God na ang bayan ng Israel, ang mga taga-Jerusalem at Judah ay sakupin ng mga Babylonia dahil sa kanilang kasamaan. Inalaw po ni Lord na maging captive sila. Bakit po? Kasi masama na po ang mga, kumbaga, yung evil hearts ng mga tao nung time na yon. Kaya inalaw po ni Lord na maging captive sila. Imagine niyo po yung scenario na para mas kumbaga, ma-imagine natin. Nung panahon pong sinakop tayo ng mga Hapon, yung mga kaninunuan po natin, di ba? Yung mga naka-experience ng death march from Bataan hanggang, saan nga po ba yun? Basta yung nilakad nila na malayo na maraming namatay. Kasi sakop po tayo ng mga Hapon that time. Tama po ba? Imagine niyo po, ang Israel that time ay sakop sila ng ibang bansa. At sila ay slave. Sila po ay, kumbaga, alipin. Yun nga po, kumbaga, imagine niyo po kung ano yung dinanas ng mga ninunuan natin noon. Maring ganun din po or mas higit pa yung mga dinanas ng mga Israelites during that time. Bakit po inalaw ni Lord? Kasi walang fear of the Lord sa kanilang mga puso. They do everything that they want. Kahit po yung evil ways ginagawa na nila. Sabi nga po, pag wala po ang hand ni Lord sa isang bansa or sa isang bayan, or sa isang tao, the enemy can easily attack
that person or that nation, yung bayan na yon. Bakit po? Kasi wala ang hand ni Lord. Wala po yung protection niya. Kaya po itong nais po ni Lord na mas namnamin natin, mas unawain natin yung fear of the Lord sa puso natin. Kasi, nais po ni Lord na hindi matapos yung kabutihan niya sa puso, sa buhay natin. Amen po ba? Dahil once na tayo po ay kumbaga, lumayo sa Panginoon, yung everlasting covenant po ni Lord, nandun pa rin. Hindi yun mawawala. Pero, bakit po mawawala yung goodness niya sa buhay natin, yung protection niya, yung covering natin? Kasi tayo yung humiwalay sa Panginoon. Amen? Kaya po sabi dito ni God, I will put my fear in their hearts so that they will not depart from me. Para po hindi na tayo lalayo sa Diyos. Hindi matatapos yung kabutihan niya sa buhay po natin. Amen? Sino po bang may gusto na every day of our lives, mararanasan natin yung kabutihan ni Lord, yung kadakilaan niya sa ating buhay? Lahat po tayo, we want that. Tama po ba? Pero sabi nga po, ito yung role naman po natin ngayon, na wag po nating hahayaan mawala yung fear of the Lord sa puso po natin. Kasi ito po, sabi nga, ito po yung magiging, kumbaga, protection natin from the hands of the enemy. Naalala ko po, sabi nga, sa mundo po, di ba, dito sa gagalawan natin, pag nalantad yung kasalanan mo, kasalanan natin, ano pong ginagawa? 'Di ba? Katulad nung anong tawag po ito? Yung nakita niyo po ba sa Facebook yung driver na sinagasaan niya yung traffic enforcer sa Ortigas? 'Di ba po? For how many days nagtago siya? And then here it comes, lumabas siya. Ano po yung naranasan niya? Thank you. Nakikinig, kumbaga nagbabasa lang po ako ng mga comment, pero sabi ko nga po, talagang pag ang standard ng tao, pag lumantad ka sa kasalanan mo, kumbaga, marami pong nag-bash sa kanya, maraming nagsabi na ganito, ganyan siya. Pero alam niyo po ba kay Lord, pag po nilantad natin yung kasalanan natin sa Kanya, He will set us free. He will make our path straight. Ayun po ang kagandahan sa ating Panginoon. Hindi niya tayo ipapahiya. Hindi niya tayo sasabihan ng, kumbaga, kung ano-anong pangbabash, katulad ng ginagawa po ng tao. Sa Diyos po, as we allow ourselves to be, yun nga po yung maging open po sa Lord, yun nga po, ibang-iba ang response po ng Diyos as we come before Him. At meron po akong nais na, bigyan lang po natin muna yung, sabi nga po, ano po ba yung fear of the Lord? Sabi nga po, the fear of God is an attitude of respect, a response of reverence and wonder. It is the only appropriate response to our Creator and Redeemer. So yung fear of God daw po ay attitude siya. Attitude siya po ng ating mga puso. Na yun nga po, attitude na may respeto. Sabi nga po, di ba po, pag yung isang tao nire-respeto po natin, ginagalang natin, magsasalita ka po ba ng against sa tao na yon? Iba-backfight mo ba yung tao na yon? Or may gagawin ka bang masama sa tao na yon? Gagawa ka ba ng ikasasama ng loob niya? Di ba hindi po? Kasi you respect that person. Lalo na po sa ating Diyos. Sabi nga po, the fear of God is an attitude of respect, a response of reverence. Sabi nga po, and wonder. Ayun, kumbaga yung, we reverence Him. At sabi nga po, di ba pag yung you wonder, kumbaga parang, you stand in awe of Him. Yung, kumbaga, yung puso mo na laging, nandun yung, kumbaga yung, ano po to? Yung pagkamangha sa Diyos, di ba? Yung pag-adore sa Panginoon, yung
puso po natin na laging, kumbaga, yun nga po, willing to worship Him, to adore Him. At sabi nga po, it is the only appropriate response. Kanino daw po? To our Creator and Redeemer. Sino po yun? Ang ating Panginoon, di ba po? Ang ating Panginoong Jesus. And sabi nga po sa Psalms 111, verse 10, the fear of the Lord is the foundation of true wisdom. Pag po meron po tayong fear of the Lord sa ating mga puso, sabi nga po, it is the foundation of true wisdom. Kasi sabi nga po, may wisdom po ang mundo, may wisdom din po na nanggagaling sa Diyos. Amen po? Na pag meron po tayong fear of the Lord sa puso natin, ito po yung foundation. Foundation ng totoong wisdom. Wisdom na nanggagaling sa Kanya. And sabi nga po, all who obey His commandments will grow in wisdom. So, yung pagsunod pa rin po, di ba? Na hindi natatapos na magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. But also, yung pong obedience natin. Sabi nga po, all who obey His commandments will grow in wisdom. Praise Him forever. Sabi din po sa Psalms 34, verse 11 to 14, come, my children, and listen to me, and I will teach you the fear of the Lord. Amen po. Does anyone want to live a life that is long and prosperous? Then keep your tongue from speaking evil and your lips from telling lies. Turn away from evil and do good. Search for peace and work to maintain it. Ayan po, kumbaga, ito po yung wisdom, di ba, na nanggagaling sa Panginoon. Sabi nga po, kung gusto daw po natin magkaroon ng buhay na mahaba at prosperous na life, sabi nga po, yung mga labi daw po natin ay, sabi nga po, keep your tongue from speaking evil. Yung mga labi daw po natin or mga dila natin, wag nating hayaan na magsalita ng mga evil words, evil things, and your lips from telling lies at ang pagsisinungaling. Sabi nga po, turn away from evil and do good. Ayan po, lagi pong gumawa ng mabuti and search for peace and work to maintain it. Ayan po, kumbaga, ito yung isa sa mga kumbaga, wisdom na tinuturo po sa atin na magkaroon sa pagkakaroon natin ng fear of the Lord sa ating mga puso. And sabi po dito sa Exodus 20:20, ang background po nitong verse na to, ito na po yung binigay ni God, ang 10 Commandments kay Moses. At dahil po nakita ng mga Israelites, nung kausap ni Moses si God, na yun nga po, may mga thunder, may mga lightning, natakot sila. Kumbaga parang sabi po ni Moses sa kanila, ito po yung response ni Moses sa mga Israelites, don't be afraid, Moses answered them. Kasi ang gusto po nila, kay Moses na lang po si God mangusap. At sila po makikinig kung ano yung sasabihin ni Moses sa kanila. Sabi po dito ni Moses, for God has come in this way to test you, so that your fear of Him will keep you from sinning. So, yun nga po, yung pong pagkakaroon ng fear of the Lord sa puso natin, it will keep us away from sinning para hindi daw po magkasala. Amen po? At meron po tayong apat na bibigyan lang po ng pansin. Sabi nga po, 4 things that separate us from the Lord. Kasi 'di ba, sabi nga po, ayaw po ni Lord na ma-separate tayo sa Kanya, 'di ba? Kaya nga po ilalagay niya yung fear of the Lord sa puso natin para yung pong everlasting covenant ni God ay patuloy nating maranasan sa buhay po natin. Amen? Hindi lamang po dito sa mundong ibabaw na to, hanggang sa kabilang buhay. At meron pong bagay na apat na bagay na nakakapag-separate sa atin sa Diyos. At yun nga po. At because of that, nakakapasok ang kaaway. Ano po bang ginagawa ng kaaway? To steal, to kill, and to destroy. Amen po ba? Kumbaga, kung si God po, everlasting covenant niya sa atin ay gagawa siya ng mabuti sa atin, ang kaaway naman po, pag nagkaroon siya ng butas at makapasok, maninira siya, mawawasak siya at magnanakaw siya. At gusto po ng Diyos na maging, kumbaga,
maging aware po ang bawat isa sa atin. Ang number 1 po is sin. Ayan. Ito po yung unang-unang bagay na nagse-separate us sa atin sa Diyos. Ano po ba pag sinabing sin? Ibig sabihin, fall short. Kumbaga, sabi nga po, this is a trespass against the holiness of God. Kumbaga, kasalanan siya na against sa holiness ng Diyos. Diba sabi nga po sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Kumbaga, lahat ng tao, simula po nung magkasala si Adam at Eve. At sabi nga po sa 1 John 5:17, all unrighteousness is sin. Diba? Lahat daw po ng unrighteousness. Kabaligtaran ng righteousness. Diba po? Lahat daw po ng unrighteousness ay kasalanan. Sabi po sa 1 John 5:17. Ano lang po natin, mag-specific lang po tayo ng ilang mga kasalanan. Sabi sa Hosea 4:9, in-specify po dito ano yung mga kasalanan ng mga Israelites. At maari pong unaware tayo na minsan nagagawa pala po natin siya. Sabi nga po, una po, yung unfaithful and unloving to God. Ano po ba pag sinabing unfaithful and unloving to God? Di ba po, parang katulad sa mag-asawa, pag unfaithful ka sa asawa mo, maghahanap ka ng iba. Tama po ba? Kumbaga, makikipag-flirt ka sa iba. Hahanap ka ng attention ng ibang tao to fulfill yung desire mo. Sabi nga po, pag yung isang tao ay pumasok na doon, that person is being unfaithful and unloving to his wife or to her husband. Amen po. Tayo rin po, we can be unfaithful and unloving to God pag yung puso po natin, hindi na si Lord ang number 1. Meron ng ibang tao, ibang bagay, or anything na sa mundong ito ay napagpalit po natin siya. Number 2 po, no acknowledgement of God. Hindi na ina-acknowledge si God. Ano pong ibig sabihin nun? Sabi nga po, di ba sa Proverbs 3, verse 5 and 6, di ba? Acknowledge Him in all our ways and He shall direct our path. Pag po dumating na sa point ng buhay natin na kaya ko na to, ako na lang magdidesisyon. Kumbaga parang, hindi na ina-acknowledge ang Diyos, kasalanan din po pala siya. Katulad ng, ayun nga po, kasalanan ng Israelites dito sa Book of Hosea. Another is cursing. Ano po ba yung cursing? Pagsasabi ng, di ba, usually po, ang cursing, lumalabas to sa taong galit. Tama ba? Pag galit po ang isang tao, maraming sinasabi. Di ba? Na masasakit kasi hurting siya eh. Kaya, sabi nga po, hurting people tends to hurt other people. Kasi pag masama yung loob niya, kung ano-ano yung lumalabas po sa bibig na masasakit. Dahil hurting po. Kaya yung curse po, lumalabas ito po sa mga taong masama ang loob or may galit, may wrath sa puso. Another is lying. Ayan po, yung katulad nung binasa po natin sa Psalms kanina. Pagsisinungaling, pagsasabi ng hindi totoo, paggawa ng kwento na walang katotohanan. Next po is murder. Yun, alam naman po natin, di ba? Yun nga po, sabi nga po, tingnan niyo po, yung murder, compare sa lying, di ba parang sa ano po natin, sa standard ng tao, pag pumatay, di ba, nakukulong. Kunwari po, 15 years ang yung hatol sa kanya kasi pumatay siya. Pero sa nagsinungaling, maaring hindi siya nakulong kasi nagsinungaling. Nagsinungaling lang. Yung term na lang. Pero alam niyo po ba, sa harap ng Diyos, ang pagsisinungaling at ang pumatay, it's still the same. Sin. Kasalanan siya. Wala pong mabigat or hindi.
Amen po. So yun nga po. Another is stealing. Pagkuha ng hindi po sa atin, di ba? Adultery, ayan, yung pangangalunya. Sabi nga po, di ba, sa Matthew, tumingin lang po ng hindi maganda sa isang tao, may pagnanasa, it is already adultery. Tama po ba? Kung nung Old Testament po, kailangan pa na sipingan nung isang tao yung, let's say, asawa ng kapitbahay niya or asawa ng kaibigan niya, dun lang natatawag na adultery. Pero po sa New Testament, tumingin lang ng hindi maganda sa kapwa, na may pagnanasa, adultery na po siya. And sabi nga po, eto, another is, sa mga priest naman po to, rejection of knowledge and failure to follow God's law. Enjoyment of the people's wickedness. Ayan po, yung mga priest po nung panahon ni Hosea na hindi kinokorek yung wickedness ng tao. It also sin before God. Sabi nga po, yan, rejection of knowledge and failure to follow God's law. Mga considered as kasalanan po ito sa harap ng Diyos. Prostitution, ayan po, drunkenness, yan, yung mga, yung paghilig po sa pag-inom. At sabi nga po, idolatry. Ito po, isang revelation po na, kumbaga, natanggap ko din po at yun nga po, nakita ko rin na most of us po, marami pong nagfe-fail dito po sa idolatry. Ano pong ibig sabihin? Hindi lang po yung basta may image dito na ayun po yung sinasamba natin. Sabi nga po, idolatry is something, kumbaga, ni-replace mo si God sa puso mo in behalf of that person, of that thing. For example po, si Abraham. Di ba po si Abraham, may promise sa kanya that he will be a father of many nations. Pero yun nga po, hindi siya nagkaanak, di ba? Yung covenant sa kanya ni God, yung tinuro po ni Rev Stella noong nakaraan. Di ba po, hindi siya nagkaanak nung una. At yun nga po, eto si Sarah, para nga daw po ma-fulfill, sabi ni Sarah, sipingan mo na lang yung maid servant ko. At yun nga po, nagkaroon ng Isaac. At eto na po, dumating na yung promise, yung perfect time ni God para lumabas si Isaac. Nung lumabas na po si Isaac, ay si Ishmael pala po yung anak ni Hagar. Nung dumating na po si Isaac, tingnan niyo po, maari pong kahit na ganun na kamahal kumbaga sabi nga po, di ba, si Abraham po, he was called righteous dahil po yung pagmamahal niya sa Diyos, yung pagsunod niya. Maari pong dahil sa tagal niyang hinintay si Isaac, sobra siyang nag-enjoy kay Isaac na parang kumbaga maaring yung attention niya na kay Isaac na, di ba po, hanggang sa hiningi ni God si Isaac kay Abraham. Ano pong ibig sabihin? Tinest po ni God si Abraham kung yung promise na finulfill sa kanya ay kaya niya parang i-lay down sa Diyos sa kabila ng kumbaga, yun nga po, na-fulfill na to ni God. Anong ibig sabihin? Minsan po, may mga bagay sa buhay natin na maaring promise to ni God or matagal na nating pinagpapray, binigay ni God sa atin. Pero yung focus attention po natin ay napunta na sa bagay na yon. Maaring bagay or maaring tao na anything na nag-replace sa ating puso, once na hingin sa iyo yan ni God, kaya pa rin po ba nating ibigay sa Diyos? Kaya pa rin po ba nating sabihin na, Lord, I love you more kesa sa bagay na to. I love you more kesa sa tao na to. Katulad si Abraham po, di ba? Buong puso pa rin po niyang inilay down si Isaac. Sa kabila ng, pwede niyang sabihin na, Lord, pangako mo to sa akin, promise mo to. Pero sabi nga po, naibigay niya pa rin. Tayo po sa mga buhay natin ngayon, let's assess our hearts. Meron po bang bagay sa puso natin na instead si God ang nakaupo sa bagay na yan, ay bagay na, tao na, yung nakalagay dyan. If this moment hingin sa'yo ni Lord ang bagay na yan, kaya po ba nating i-lay down sa Kanya?
kaya po ba nating sabihin sa Kanya na, Lord, dahil hinihingi mo, ibibigay ko? Or magre-retaliate po yung puso natin na, Lord naman binigay mo to sa akin, tapos yun, hihingin mo. Pinaghirapan ko to, Lord Ginawa ko lahat para dito tapos ngayon, kukunin mo. Sabi nga po, di ba, the fear of the Lord is the attitude po siya ng puso natin. Amen po? Kaya po sabi nga, yun nga po, yung idolatry na, kumbaga, minsan unaware po tayo na yun yung gagamit ng kaaway para po makakilos siya. Magtataka ka, bakit, Lord, naglilingkod naman ako sa'yo, ba't ganito yung buhay ko? Ang gulo, wala akong peace, wala akong joy, wala akong kumbaga parang laging may kulang sa buhay ko. Baka kasi may idol na po tayo sa puso natin na kailangan nating alisin at muling paupuin ang Diyos sa puso natin. Kaya po ang ganda po ng soaking po na ginanap po natin dito sa church. After po namin mag-soaking, nagtanong po ako, sino po ang naka-receive personally sa Diyos? At may mga nag-testify po. Isa po sa huling nag-testify, si Mariel, si May. Sabi niya nga po, noong mga nakaraan, laging pagod na pagod yung katawan niya, parang hindi lang katawan, puso, isip niya, everything sa kanya. Tapos yun nga po, ang ginagawa niya, lumalabas siya, kumbaga parang nag-unwind siya. Pero sabi niya nga po, nung time na yun kagabi, meron pong binigay sa kanya si Lord na susi. Paano niya mahahanap yung totoong rest. Nasabi niya nga po, kahit 10 hours na po siyang natulog, pagkagising niya, pagod pa rin siya. Kasi wala po dun yung totoong rest Yung totoong rest po, makikita lang po natin sa presensya po ng ating Diyos. At praise be to God po, I pray na hindi lang po yun na-receive ni Mai, but she will walk on it para po, or gagawin niya yun para ma-receive niya talaga yung totoong rest. Alam niyo po ba, minsan ganun din po na, kaya parang walang kumbaga parang walang peace sa puso natin, wala tayong kumbaga walang joy, hindi mo alam ano nangyayari sa iyo. Kasi baka po maaaring nakahanap na ng butas ang kaaway para po magnakaw, nakawin yung peace mo, nakawin yung joy mo, nakawin yung kagalakan mo sa paglilingkod kay Lord. Pero unaware tayo. And this morning po, ina-unfold ni Lord para po ma-check natin ang ating mga puso. Amen po ba? Na kung dati, parang yun nga, pag i-assess po natin yung sarili natin, dati ang init-init natin kay Lord, bakit dumating sa point na parang ayaw mo na? Ang pinaka parang na lang po natin is mag-give up na lang. Alam niyo po ba, hindi po option kay God ang mag-give up? Bakit po? Kasi nung si Jesus nga po, di ba? Hanggang sa kamatayan sa cross, hindi siya nag-give up. Na yun nga po, natanggap niya ilang latay, 39 stripes, di ba po, sa kanyang likuran. Binuhat pa niya yung cross ng na from dun sa baba hanggang dun sa sa Golgotha, di ba? Na kahit nasugatan na siya, nag-give up po ba ang Diyos? Hindi. Nag-give up po ba ang ating Panginoong Hesus? Hindi, di ba? Tinusok yung tagiliran niya, umagos yung dugo, pinako siya. Nag-give up po ba ang Diyos? Nag-give up po ba ang ating Panginoong Hesus? Hindi po. Kaya dapat po sabihin din natin sa sarili natin, hindi dapat pag-give up ang solusyon pag po meron tayong hindi nararanasan na hindi maganda. Let's check ourselves kasi baka po maaring nagkaroon ng butas ang kaaway na magnakaw sa ating mga puso. Yun nga po, ng joy, ng peace, yun nga po, ng good relationship sa ating mga kapwa, na lagi ka ng galit, lagi nang mainit yung ulo mo. Kasi nai-influencean ka na ng kaaway. Kasi po, sabi nga po, sin is a trespass against the holiness of God. Let's continue po. Sabi nga po, arrogance, ayan, yung pagiging mayabang or mapagmataas. Sabi nga po, sacrifice than obedience. Ayan. Kahit sacrifice po na tayo ng sacrifice, pero wala yung obedience sa Diyos. Sabi nga po, di ba, sa 1 Samuel,
obedience is better than sacrifice. Kaya po, kahit mag-sacrifice tayo na mag-sacrifice na, Lord, ibibigay ko sa iyo ang talento ko, ibibigay ko sa iyo itong tithes and offering ko na to, itong pledge ko na to, ibibigay ko sa iyo yung ganito. Pero kung may isang bagay pong sinasabi sa atin si Lord na hindi natin ginagawa, ano pong sabi? Kasalanan pa rin pala siya. Sabi nga po, sacrifice rather than obedience. Kasi nais po ng Diyos yung pagsunod natin sa Kanya. Amen po? Na hindi tayo gagawa ng sarili natin. Kaya minsan napapagod po tayo eh. Akala natin we're still doing what God wants. Ayun pala po, sariling kagustuhan na lang pala natin yun. Na Lord, kasi ito yung gusto kong gawin para sa'yo. Ang tanong, ayan po ba yung gusto ni Lord na gawin mo? Tapos dadating tayo sa point na, Lord, nababurn out na ako, ayoko na. Balik po tayo. Ano yung purpose ni Lord? Ano yung pinagagawa niya po sa atin? Doon tayo, kasi sabi nga po, kung sa pagsunod natin kay Lord, doon sa naisin niya, nandun po yung grace ni Lord. Nandun yung strength ni Lord sa atin. Sabi nga po, di ba, the joy of the Lord is our strength. Paano po natin mabibigyan ng kaluguran ng puso ng Diyos kung ang ginagawa natin ay sa sarili po natin? Tama po ba? At sabi nga po, ano pa po dito? Breaking off the covenant. Ayan, kaya nga po doon sa Jeremiah, sabi na ni Lord, I will make an everlasting covenant. Siya na lang. Kasi nga po ang tao, we tend to break covenants. We tend to, fall. We tend to, kumbaga, masira yung let's say, yung sinabi natin, maaring kahapon nag-oo ka ngayon, hindi na. And sabi nga po, godliness of political leaders ignoring the prophets. Ayan po. Ayun yung sa sa Hosea, list po ng sin. Ayan, sabi po dito sa, di ba sabi nga po, sa 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Kaya nga po sabi, if we sin, pag nagkasala po tayo, we should quick to repent. Bakit po? Kasi pag pinatagal po natin yung mag-repent tayo kay Lord, nagkakaroon po ng legal access ang kaaway para manira, pumatay, manggulo sa buhay po natin. Binibigyan po natin ng legal access ang kaaway. Kahit nasabihin na natin, nasa puso na natin si Jesus. Pero bakit po may mga Kristiyanong magulo pa rin yung buhay nila? Kasi maari pong may legal access ang kaaway sa buhay nila. At sabi nga po, ayan, because the devil will have the legal right to bring destruction into our lives. And number 2 po, transgression. Transgression is a revolt, rebellion to break away from authority, to step across boundary. Sabi nga po, ang transgression is revolt, yung pag-aaklas, di ba? Rebellion, yan nga po. Di ba yung parang sa yung mga, tawag po dito, yung mga kababayan po natin na umaakyat ng bundok, na walang ibang ginawa kundi sirain ng gobyerno natin, di ba? Po sila eh. May spirit of rebellion po sa kanila eh. Sabi nga po, break away from authority to step across boundary. Yun nga po. Sino po ba yung pinaka-example po natin dito? Punta po tayo sa Isaiah 14, verse 13 to 15. Si Lucifer po ito, or si Satan, nung angel pa po siya, nung nasa heaven pa po siya. Sabi po dito sa verse 13, for you have said in your heart, I will descend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God, I will also sit on the mount of the congregation, on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds, I will be like the Most High, yet you shall be brought down to Sheol, to the lowest depths of the pit. Ayan po. Kumbaga, kung makikita natin, di ba si Lucifer po, nung angel pa siya, pumasok po sa kanya yun nga po, yung rebellion na sabi niya, magiging katulad daw po siya ng Most High God. Di ba? Hindi lang po siya yung nagrebelde, nagyaya pa siya.
Di ba po, ilang angels po ang sumama sa kanya? 1/3. Di ba po, ng angel sa kalangitan sumama po sa kanya. Alam niyo po ba, we have to be aware po dun sa mga may taong may spirit of rebellion. Kasi kung paano po si Lucifer, nagyaya po siya sa heaven ng mga angels, ganun din po, usually ang ginagawa ng mga may rebellion na spirit sa kanila. They tried to convince others na mag-join sa kanila. Diba? Katulad nga po ng mga kapwa nating Pilipino na mga nasa bundok. Ano po yung mga pinapasok nila? Mga schools, diba? Mga kabataan, ang mga inaengganyo nila to join them. Sabi nga po, this is trespass against the authority of God. Sabi nga po, lahat ng authority sa mundong ibabaw na to, walang inalaw si God na, kumbaga, authority na nakaupo sa pwesto ngayon. For let's say, example po, sa loob ng tahanan, sino po ba ang namili sa ating mga magulang? Nung nasa sinapupunan po ba tayo, sinabi natin na, Lord, wag naman siya yung maging nanay ko, wag naman siya maging tatay ko. Meron po bang ganon? Wala, di ba? Meron po bang namili ng magulang niya? Wala. Yung magulang po natin, it is a God-given authority sa buhay natin. So po pag nagre-rebelde tayo sa kanila, kanino po tayo nagre-rebelde? Kay God. Kasi si God yung naglagay sa kanila, sa atin. Tama po ba? O sa ano po, sa government. Yes, may voting po ang tao, pero sabi nga po, hindi po ilalagay ni God ang isang tao sa isang pwesto kung hindi niya po ito plano at hindi po kalooban ni Lord. Alam niyo po ba sa Israel, inaalaw din po noon ni God na mag-upo ng mga leaders na mga masasama. Bakit po? To make judgment sa bayan ng Israel. 'Di ba? Dahil nga po sa katigasan na ng puso nila. Yun nga po, kahit sino pang umupo dyan, whether sa tingin mo na tamang tao siya or hindi, we have to honor that person. We have to respect that person. Dahil ang mga tao pong yan ay lagay ng Diyos. Amen po ba? At sabi nga po, pag po meron tayong rebellion sa puso natin, parang gusto natin laging makawala. Parang feeling mo lagi, sakal na sakal ka. We have to better check our hearts. Naku, Lord, baka nagre-rebelde na yung puso ko. Ano pong dapat natin gawin pag may ganito na tayong nararamdaman sa puso natin? Sabi nga po, we must deal with any rebellion into our hearts. I-deal po natin siya. And sabi nga po, we should always check our hearts, humble ourselves before God, and repent. Yun nga po, humingi tayo ng tawad kay Lord at humingi tayo ng wisdom kay Lord. The Lord, paano ko po maitatama yung puso ko na mawala itong rebellion spirit sa akin. And number 3 po, iniquity. Ang iniquity naman po is a perversity, crooked, to be twisted, history in the bloodline. Ayan po, kumbaga, ang iniquity po ay maaaring may ginawa po ang ating kalololohan noon na kasalanan na hindi po siya nagrepent, na maaaring nagfo-flow siya hanggang ngayon. Sabi nga po, this is sins of our ancestors. Kaya po si Daniel, sabi sa Daniel 9 verse 16, tignan niyo po yung naging prayer niya dito. O Lord, according to all your righteousness, I pray, let your anger and your fury be turned away from your city, Jerusalem, your holy mountain, because of our sins and for the iniquities of our fathers, Jerusalem and your people are a reproach to all those around us. Tingnan niyo po yung naging prayer ni Daniel, di ba? Humingi po siya ng tawad kay God dahil nga po dun sa kinahaharap na ng, kumbaga, yun nga po, captives na kasi sila that time po, na sabi niya nga,
kumbaga yung panalangin niya po na hindi lamang sila patawarin ni Lord dun sa kasalanan nila, pero sabi nga po, even dun sa iniquities of our fathers, yung mga maling ginawa po ng mga ninuno nila or ng mga kaama-amahan po nila. Sabi po sa Deuteronomy 5 verse 8 to 10, ito po yung sa Ten Commandments ni God. Sabi po dito, you shall not make for yourselves a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down to them, nor serve them, for I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generations of those who hate me. Tingnan niyo po, yung iniquities po ng, kunwari po, for example, ako, may iniquity ako ngayon, hindi pa ako nag-repent kay God. Hindi lang po ako magsasuffer dun sa iniquity na ginawa ko, na hindi ko po pinaghihingi ng tawad kay God. Sino pa po magsasuffer? Yung hanggang pangatlong generation, pang-apat pa pong generation. Kaya po minsan, yun nga, di ba, parang sinasabi po nila na kahapon po may nakakwentuhan po kami ni Larev, sabi po niya, yun nga, yung nanay po ba niya or mga tita niya may namatay din daw sa cancer. Kaya yung anak niya ngayon may cancer din. Para pong kumbaga tanggap na siya. Parang di ba po sa mundo natin ngayon, dahil for example, yung lola mo namatay sa diabetes, yung nanay mo namatay sa diabetes, ikaw din para nag-expect ka mamamatay ka na rin sa diabetes. Para pong bilang Kristiyano, di ba, nasa na po yung ginawa ng Panginoong Jesus? That, hey church, we have to wake up. Sabi nga po, yung, kumbaga sa atin po, putulin na natin yung curse na yon. Excuse po, yung curse na yon. Dahil, sabi nga po, wag na po nating mag-transfer pa sa mga darating na generation. Amen po ba? Kaya po, sabi nga, yung pong iniquity ay, sabi nga po, this is sin of our ancestors. Paano po natin malalaman na, Lord, hindi ko nga alam, hindi ko na nga na-meet yung lola ko, hindi ko na nga na-meet yung mga lola at lola ko pa noon. Paano ko po malalaman kung may iniquity sila? Alam niyo po ba, the Holy Spirit can reveal it. Pwede pong i-reveal to ng Holy Spirit if we will ask Him. Kasi sabi nga po, ang Diyos po natin personal. Hindi niya lang po tayo kilala, kilala din po niya kung saang kaangkan po tayo nanggaling. And katulad nga po ni Daniel, we can ask for forgiveness dun sa iniquity ng ating mga kaninunuan para po matigil yung curse at hindi siya mag-flow sa atin at sa mga susunod pa po nating generation. Sabi nga po, we must deal and repent not only from our sins but also the iniquities of our ancestors. Ayan po. At ang pang-apat po natin, ito po. Ang pang-4 po natin is deceit. Sabi nga po, treachery or a hurl or shoot or to betray. Sabi nga po, this is sins against others. Ayan po. Ano naman po siya? Sin against sa kapwa po natin. Na yun nga po, kumbaga parang i-betray mo yung kaibigan mo, yung kapatid mo, or yung kung sino man po. Kumbaga, sabi nga po, dito po katulad sa Micah 2 verse 1 to 3, sabi po dito, what sorrow awaits you who lie awake at night, thinking up evil plans. You rise at dawn and hurry to carry them out, simply because you have the power to do so. When you want a piece of land, you find a way to seize it. Ayan po. When you want someone's house, you take it by fraud and violence. You cheat a man
of his property, stealing his family's inheritance. But this is what the Lord says, I will reward your evil with evil. You won't be able to pull your neck out of the noose. You will no longer walk around proudly, for it will be a terrible time. Ayan po, yun nga, yung mga, kumbaga, kasalanan daw po natin sa kapwa natin na, yun nga po, to get something from them na para po talaga sa kanila or, yun nga po, kumbaga, paggawa ng mali sa ating kapwa. Amen? It's also sin. Sabi nga po, ano po ba yung sabi sa atin ni Jesus sa yung two greatest command, di ba? Yung pangalawa, sabi po ni Jesus sa Matthew 22, Matthew 22, 37 to 39. Jesus said to them, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. And the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. Nais po ni God na, yun nga po, mahalin natin ang ating kapwa kung paano natin minamahal ang ating sarili. Kasi nga po, yung pong deceit is, sin naman po siya against our brethren or against other people. Amen po? Na pag hindi po tayo agad nagrepent doon, yun nga, nakakapasok po ang kaaway. And sabi po dito sa Hebrews 10, verse 26 to 29, ayan po yung apat. Again, balikan lang po natin. Number 1 po is sin. Ayan po, marami pong nakakover dun sa sin na yon. Sabi nga po, number 2 is transgression. Kung ang sin po is trespass against the holiness of God, ang transgression naman po is a revolt, rebellion to break away from authority, to step across the boundary. Sabi nga po, it is a trespass against the authority of God. At ang pangatlo po, iniquity. This is the sin of our ancestors. At yung pang-apat po ay deceit. This is a sin against others. Kaya nga po sabi nga po, kung meron po tayo, kung may nire-reveal po ang Holy Spirit na may nagawa po tayo na hindi pa natin nahihingi ng tawad, let's ask forgiveness from the Lord po ngayong umagang ito. Amen? Kasi sabi nga po, tingnan po natin sa Hebrews 10 verse 26 to 29. If we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins. Ano po ibig sabihin dito? Pag daw po patuloy tayong gagawa ng kasalanan na alam na natin yung katotohanan, sabi nga po, kumbaga, yung sinasadya na natin. Kumbaga, sabi nga po, di ba may mga kasalanan po na hindi natin sinasadya, na parang nagawa mo lang dahil out of, let's say, yun nga po, galit ka that time, hindi mo sinasadya na masabi yung mga bagay na yun. Pero sabi nga po, if we sin willfully, kumbaga, alam mo sa sarili mo na mali na, ginawa pa rin po natin. Sabi nga po dito, ni Paul, there no longer remains a sacrifice for sin, but a certain fearful expectation of judgment and fiery indignation which will devour the adversaries. Ayan po. Kumbaga, magkakaroon na po talaga ng legal rights ang kaaway na mangwasak, magnakaw, at pumatay sa buhay po natin. Anyone who has rejected Moses' law dies without mercy on the testimony of 2 or 3 witnesses. Of how much worse punishment do you suppose will he be thought worthy who has trampled the Son of God underfoot, counted the blood of the covenant by which he was sanctified a common thing, the insulted the Spirit of grace and insulted the Spirit of grace? At alam niyo po ba, there is one thing, isang kasalanan na hindi po, sabi nga ni Jesus na hindi mapapatawad. Ano po yun? Kumbaga, unforgivable sin. Ano po yun?
It's a sin against the Holy Spirit. Pag po blasphemy po natin ang Holy Spirit, wala na siyang kapatawaran. Paano po ba natin na blasphemy ang Holy Spirit? We say, ang isang example po, kunwari po, the Spirit of the Lord is already moving. Merong na-deliver. At the back of your mind, gawa-gawa lang naman yan. Di naman talaga yan Alam niyo po ba, it's a blasphemy to the Holy Spirit. Totoo ba na nangungusap sa iyo ang Holy Spirit? Totoo ba na Ang question mo yung tao. Pero ang totoo po, binablasphemy na natin ang Holy Spirit pag ganun. And sabi nga po, it's unforgivable sin. Paano yan? Lord, praise. Napuputol na po. Baka po ang ating battery ay paubos na. We really have to repent kung dumating po tayo sa point na ganun. Sabi nga po, our God is a merciful God. But sabi nga po, let there be a true repentance po sa puso kung sino man ang nakapagsilita po ng ganun against the Holy Spirit. That I may not sin against thee. Praise. Ayan po. Sabi nga po, it will always remind us to walk with God. Kaya nga po sabi ni David, I have hidden your word into my heart that I may not sin against thee. Kumbaga, wag po nating kaligtaan na i-meditate ang salita ng Diyos. Hindi po yung gusto lang nating basahin. Ay, ito, blessing to. Sige, ito yung babasahin ko. Ay, ito, pagpapalo na naman to ni Lord sa mga Israelites. Ayoko nito. Hindi naman to bagay sa akin. No, sabi nga po, ang salita po ng Diyos, holistic siya. Alam po ni God kung kailan niya tayo i-correct, kung kailan niya po tayo, yun nga po, re-release ng blessing. Lagi po yun nakadepende sa puso natin. Kaya nga sabi nga po, the fear of the Lord in our hearts will cause us always to draw near to Him and to do what pleases His heart. Not just because of His goodness in our lives, but because He is our one and only God. Amen? So, kaya po sa umaga pong ito, I invite everyone to stand up. And sa mga tinakal po natin ngayong umagang ito, katulad po ng binanggit ko kanina, di ba? Pag po lumapit tayo kay God at present natin na, Lord, ito yung nagawa kong kasalanan, forgive me, patawarin niyo po ako. Sabi nga po sa 1 John 1:9, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Kumbaga, nais po ni Lord yung everlasting covenant niya sa atin na patuloy siyang gagawa na mabuti sa ating buhay ay magawa or mangyayari sa atin. Nais po ng Diyos yon. Pero kung meron pong mga nakatagong kasalanan sa ating mga buhay, ayun po ang maghihinder para hindi po natin kumbaga, ma-experience yung goodness ni God. Hindi po natin, kumbaga, yung fullness ng goodness ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya sa umaga pong ito, let's have a personal prayer sa Diyos. Na Lord, forgive me po. Ito po yung nagawa ko, ito po yung nasabi ko, ito yung naisip ko. Ito yung naramdaman ko na hindi nagbigay kaluguran sa iyo. Forgive me, O God.
I repent of these sins. I repent of the iniquities of my forefathers. I repent, O God, Lord, kung may nagawa akong mali sa kapwa ko. Forgive me, O God. At sabi nga po, He is faithful and just to forgive us. Ganun po kabuti ang Diyos natin. Amen? That He always accept us, no matter what. Pero sabi nga po, we have to come before Him. We have to acknowledge yung nagawa natin. Kasi di ba, mahirap po sa isang tao na mag-sorry kung hindi niya tinatanggap na hindi siya nagkasala. Na nagkasala siya, I mean. Di ba po, mahirap mag-sorry. Yung isang tao na sasabihin niya, wala naman akong ginawang mali eh. Ako pa nga yung inagabriado eh. Di ba po? Pero sabi nga po, to those who humble themselves before the presence of God, before the sight of God. Yun nga po, sabi niya po, ang mga nagpapakumbaba sa kanyang harapan, in due time, He will lift them up. Kaya po sa oras pong ito, sino man po ang meron pa na nakatago sa ating puso, kung meron man, dumating man po sa point na parang, Lord, parang nagrebelde yung puso ko against sa'yo, sa mga leader ko, sa pastor ko, sa magulang ko, or kung sino man yung authority na nilagay mo sa buhay ko, forgive me, O God. Patawarin niyo po ako. Sige po, can we just have a personal time po sa Panginoon sa mga sandaling ito? Sabi nga po, if He heard the word of God, let us not harden our hearts. Huwag po nating hayaan na maging matigas yung puso natin, but let this be a time of consecrating ourselves before God. Hallelujah. Father, you have heard, O God, Lord, ang bawat isa po sa amin ngayong umagang ito. Thank you, God, for your goodness. Lead us to repentance, O God. Your kindness, O God. Lord, lead us to repentance, O God. And we thank you, O God, for your unfailing love and your goodness to each and every one of us. Your mercy that endures forever. Your kindness leads me to repentance. Oh, yes, O God. Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. Your favor is my delight. Every day I wake in my praise, pour out a song from my heart. You are good, you are good, you are good, your mercy is forever. You are good, you are good, you are good, your mercy is forever. Let's sing it again with all our hearts. So your kindness leads me to repentance. Your kindness leads me to repentance. Your goodness
you are good, God. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever. Oh, Your yes, Lord. goodness is forever. Thank you for your mercy. Thank you for your kindness, oh God. Forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Yes, God. You are such a good God. Thank you, Lord. Thank you, God. Lord, you have put the fear of God into our hearts that we might not sin against you, oh God, because, Lord, you want to fulfill, oh God, Lord, your everlasting covenant to each and every one of us, oh God. Lord, you want us to experience you every day of our lives, oh God. And you don't want, Lord, the enemy, oh God, to came to steal, to kill, and to destroy, oh God, over our lives. That's why this moment, oh God, Lord, you unfold those things, oh God, that the enemy is using, oh God, Lord, over our lives, oh God. Father, we thank you, oh God, because you are our good God. You are our good Father who loves us so much, oh God, who loves each and every one of us, oh God. Lord, hayaan niyo po ang bawat isa sa amin ngayong umagang ito, oh God. Lord, makita, Panginoon, ang iyong walang hanggang kabutihan, oh God. Lord, sa buhay namin, oh God. Thank you, oh Father God, because, Lord, you gave us, oh God, you have given us a chance, oh God, Lord, to repent, oh God. Lord, to ask for your forgiveness, oh God. Lord, from all our sins, from all our trespasses, oh God, from all our iniquities, from all our deceit, oh God. Lord, before you, oh God. Muli, Panginoon, dalangin namin, oh God, bigyan niyo po ng pusong dalisay ang bawat isa sa amin, oh God. Bigyan niyo po ng puso, oh God, na mapagpakumbaba ang bawat isa sa iyong harapan. Bigyan niyo po kami, oh God, ng pusong masunurin, Panginoon. Pusong mapagpasakop sa iyo, oh God. Ikaw ay mabuti, O Diyos. You are good. You are good, God. You are such a good, good, good God. Lord, I pray this very moment, O God,
Lord, sa kapangyarihan po ng iyong pangalan, O God, Lord, every attachment of the enemy, O God, every entanglement of the enemy, O God, Lord, sa buhay ng iyong mga anak, Panginoon, ito po'y wasakin niyo, ito po'y putulin niyo sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, O God. At Lord, thank you, O God. Lord, as we repent before your presence, O God, Lord, you are, O God, Lord, making the, O God, Lord, yung mga gawa ng kaaway, O God, sa aming mga buhay to be null and void in the name of Jesus. That Lord, as we ask, O God, Lord, that Lord, you, yes, the blood of the Lamb, O God, will be able to speak on our behalf, O God, in your courts, O God. Lord, no, O God, no weapon forms against us by the enemy will prosper, O God. Lord, yes, O God, hindi na, Panginoon, muli na makakapagnakaw, makakapanira, makakapangwasak, Panginoon, ang kaaway, O God. Lord, sa buhay ng iyong mga anak, O God. Lord, as you will help us, Holy Spirit, to walk in your holiness, to walk in your righteousness, to walk in your purity, O God. Lord, yes, O God. Yes, O God. Lord, hayaan niyo po, Panginoon, na ang puso ng bawat isa sa amin, O God, ay Lord, yes, O God, lagi, Panginoon, na magpakumbaba sa iyo, God, sa panahon, Panginoon, na Lord, may magawa kaming mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong harapan. Lord, Holy Spirit, remind us to quick, O God, to ask for your forgiveness, O God, quick to repent, O God, before you, O God. At Lord, yes, O God, upang, Panginoon, ang mga legal rights ng kaaway sa aming mga buhay, O God, ay mawala ng bisa sa pangalan ng Panginoong Jesus. And Father God, we thank you, O God, for this moment, O God. Lord, let the true freedom, O God, that comes from you, O God, be upon your children, O God. Lord, let there be freedom, O God, Lord, from all the works of the enemy, O God, over the lives of your children in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. And Lord, yes, O God, Holy Spirit, be the best influence of our lives, O God. Lord, yes, O God, even sa emotions namin, Panginoon, even sa aming kaisipan, O God. Lord, yes, O God, yes, be the best influence, O Holy Spirit, of our lives, O God. And let your word, O God, continuously to transform us, O God, from your glory to glory, O God. Lord, salamat, O God, dahil, Panginoon, walang hanggan ang iyong kabutihan, walang hanggan, Panginoon, Lord, ang iyong kahabagan sa buhay ng bawat isa sa amin, O Father God. Thank you, O God. Thank you, O God. For the last time, let's sing, You are good. You are good. You are good, God. Oh, hallelujah, hallelujah. You are good. Oh, yes, oh, Jesus. You are good. Yes, you are. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Lord, patuloy namin, Panginoon, na namnamin ang iyong kabutihan sa aming mga buhay, O God. Patuloy namin, Panginoon, na, Lord, yes, O God, tatanggapin, Panginoon, ang mga mabubuting bagay na gagawin mo sa aming mga buhay, sa aming pamilya, O God, sa iglesyang ito, O God. Lord, maging sa aming bansa, O God. Lord, we declare your goodness, O God, that, Lord, will overflow, O Father God, into our lives, O God. Na, Lord, ang kabutihan mo, Panginoon, sa aming mga buhay, O God, ay hindi lang kami, Panginoon, ang, Lord, ang masasatisfy nito, O God, but also, God, the people around us, O God. Lord, they will going to see, O God, Lord, your goodness, that you are the true living God, Lord, who is so good to us, O God. Lord, salamat po, Panginoon. Salamat, O God,
Yes, Lord. Yes, oh God. Yes, oh God. Salamat po, Panginoon, sa napakasarap, oh God, na presensya mo ngayong umagang ito, oh God. Salamat, Lord, sa kabutihan mo, oh God. Lord, salamat po sa pagbabago ng puso ng bawat isa sa amin, sa pagbukas ng aming mga kaisipan, Panginoon. Lord, yes, oh God, sa iyong salita, oh God. At alam po namin, Panginoon, na lalabas kami sa lugar na ito, oh God, at na hindi na kami, Panginoon, ang dating kami, oh God. That, Lord, you have changed us, oh God. Lord, yes, oh God, you have changed our hearts, you have changed our minds, oh God, that we may be able, oh God, Lord, to always be victorious, oh God, through our Lord Christ Jesus, oh God, as we walk in this life with you, oh God, and for you alone, oh God. Lord, to you alone all the highest praise, to you alone all the highest honor, worship and adoration, oh God. Oh, we praise your name. Come on, praise the name of our God. Give him praise, for he is good and his love endures forever. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Oh, your love endures forever. Your goodness, oh God, endures forever, oh God. Oh, thank you, Jesus. Yes, Lord. for the river that is flowing, oh God, for refreshing every soul, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Oh, thank you,
ministering to each and every one of us this morning, O God. Thank you, God, for giving us a refreshed heart, O God, this morning. Thank you for refreshing our soul, O God. Thank you for your presence. Oh, thank you, O God. Thank you, O God. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, God. Praise. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Sa oras pong ito, no, meron lang po akong gustong may pinakita po ang Diyos, ano, dahil, teka, yan, ayaw mabuksan. Yan. Teka, sandali lang ha. Natutuwa po ako sa Lord dahil binigyan niya ng linaw yung yan. Praise God. Kanina po, bago ako pumunta dito, no, meron akong pinakinggan na isang preaching na ang sa akin ay about yung sa 1 John 1:9, no? Na ang kapahayagan po dito ay naroon na we cannot outgive God. No? Dahil bigla po akong minessage ni Pastora Chic na sabi niya, Mama, ikaw ang assigned sa offering. Kayo mag-exhort. At dahil napakinggan ko yon, no, napakinggan ko yung minimeditate ko yon habang ko'y papunta dito. No? Sabi ko, Lord, how can I relate that 1 John 1:9, if we will confess our sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Dito po sa giving, ang naroon po na natanggap ko doon sa kapahayagan na yon ay we cannot outgive God. Bakit? Kasi kung titingnan natin, ang sabi nga, if we will confess our sins, no? Isa lang ang gagawin natin. We will confess our sins, no? Isa lang yung ating gagawing, kumbaga isa lang yung ating responsibility to confess our sins. Tapos tingnan natin yung gagawin naman ng Diyos. He is faithful, no? He is just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. 4 ang kapalit, no? 4 ang kapalit. At purihin ng Panginoon, lalong luminaw sa akin ngayon, sa preaching ngayon. No? Kung titignan natin, bakit 4 yung kapalit? No? If we will confess our sins. Sa pagkakataon na ito, merong kapahayagan ng Diyos na kailangan pala, alam natin kung ano yung kino-confess natin. Kasi may ilang bagay na, yes, we will just confess our sins, pero hindi natin alam. At praise God, dahil ngayon ay nalaman natin yung 4, no? Yung sin, yung transgression, no? Yung, sabi nga, iniquities at maging deceit. Sino dito yung yung, alam na nito yung dati. Alam niya na yung dati.
Hindi pa, di ba? Ang alam lang natin basta sin. Pero sa umagang ito, pinaliwanag, no? Ipinakita sa atin na yung palang mga bagay na yon ay apat na klase. Kaya pala, yung balik sa atin ng Diyos ay apat din, no? He is faithful, yung katapatan niya. Kapag tayo humingi ng tawad sa Kanya, mararanasan natin yung katapatan niya, no? He is just, no? Yung kanyang, sabi nga, pagiging just, no? Ibig sabihin, talagang tinitimbang niya ng tama, ng husto, no? He will forgive our sins, patatawarin niya tayo, and He will cleanse us. At lilinisin, ang pinakahuli, He will cleanse us, no? Ibig sabihin talagang, i-deliver niya tayo. Kaya napakahalaga po no, no? Na maunawaan natin kapag tayo humingi ng tawad, ano ba yung hinihingi mo ng tawad sa ating Panginoon? Is that a sin? Katulad na yung pinaliwanag sa atin. Is that a transgression? Nagre-rebelde ka na pala? Is that an iniquity? No? Na sabi nga, yung kasalanan ng ating mga ninuno, na minsan sinasabi natin, kasi, kaya matigas ang ulo niya, kasi matigas ang ulo ng tatay niyan eh. No? Yung para bang, kailangan, kung ano yung nararanasan nilang negative ng ating mga ninuno, ay naroon na maranasan din natin, katulad sa mga sakit at karamdaman. Pero ngayon, nakita natin, ano, na kailangan pala i-confess natin yon. And it is a deceit. No? Kumbaga, kung meron kang nagawa sa iyong kapwa, kaya purihin ng Panginoon. At ito pa, no? Sabi nga, na-excite ako, no? Na-excite ako dahil dito sa Jeremiah 32, yung ating pong pinakatema, sabi nga, this is the conclusion, no? Dahil last Sunday na nga ito, dun sa tema nating Everlasting Covenant, makikita natin na may apat na bagay din na nakapaloob dito sa everlasting covenant na ito, na ginawa ng Diyos. Ano yon? Ang sabi dito, no? Sabi nga dito sa Jeremiah 32:40, I will make an everlasting covenant with them. Una, ano ang gagawin ng ating Panginoon? No? I will put my fear in their hearts. Katulad ng ating pinag-aralan. I will put my fear in their hearts. Pangalawa, I will not turn away from them in doing good. No? Hindi ako titigil na gumawa ng mabuting bagay sa kanila. Pangatlo, I will rejoice over them to do them good. No? Naroon na patuloy na magagalak ang Diyos na gumawa ng mabubuting bagay sa atin. At ang huli, I will assuredly plant them on this land. No? In this land. No? Yung pangako niya. Yung lupang pangako na flowing with milk and honey. Apat din yun. No? Kaya, napapagtagnay-tagnay ko to, no? Na sabi ko, Lord, ang dami mong revelation, no? Kanina, sabi nga ay, habang naglalakad ako, papunta dito, talagang sabi nga, we cannot outgive our God. At, ang isa pa na ikinagalak ng puso ko, dahil tayo ngayon ay nasa giving, buksan nyo yung yoke, no? Buksan natin. Ito yung verse natin sa Luke chapter 6, verse 38. May apat na bagay din na gagawin ang ating Panginoon. No? Ang sabi dito, give and it shall be given unto you, good measured, pressed down, shaken together, running over. Sabi ko, Lord, no? Kanina lang na ano ko to, na sabi nga, ay biglang ibinigay ito sa akin ng Panginoon. No? Sabi nga, merong apat na bagay na nais ang Diyos na maunawaan natin. Una, doon sa pagbibigay niya ng everlasting covenant. Katulad ng inano ko kanina sa inyo. No? Pangalawa, doon sa sabi nga po, sa paghingi natin ng tawad. May apat na bagay na dapat maunawaan natin. No po? At itong pangatlo naman, dun sa giving. No, sa giving. Ang sabi nga, give and it shall be given unto you. Una, good measured, pressed down, shaken together, and running over. No? Kaya, makikita natin to kung alam natin ang ating ginagawa. Katulad dun sinabi dun sa 1 John 1:9. No? Ano yung dapat natin gawin? If we will confess our sins, pinaunawaan sa atin pinaunawa sa atin yung apat na bagay, no? Na hindi lang basta-basta confess,
No, kundi ma-realize natin ano yung dapat mong i-confess. No? Dahil yun ang magpapalaya sa iyo. At ngayon naman po sa ating pagbibigay, no? Give and it shall be given to you. May 4 na promise. Press down, no? Shaken together, good measured, pressed down, shaken together, and running over. Yun yung promise ng Lord, no? 4 din yun. Pero dito sa gagawin natin na give, kailangan maunawaan din natin. Hindi yung basta nagbigay ka lang. No? Kailangan maunawaan na din natin yung ibig sabihin ng pagbibigay. Ano ba yung dapat ibigay? No? Ano yung dapat ibigay? No? Katulad kasi nung do sa Bible, meron tayong makikita do sa ang tawag dito, do sa ang senaryo ay giving. No? Na naroon na mayroong lumapit na mayayaman, no? At sila ay nagbigay. They give. No? Pangalawa, merong isang widow na lumapit, nagbigay din. Pero makikita natin, sino yung nagbigay na kinalugdan ng ating Panginoon? Nais ang ating Panginoon, maunawaan natin to. Na sa ating pagbibigay, kailangan mabigyan natin siya ng kaluguran. Yung mayaman, nagbigay, kung titingnan natin, ang dami pa niyang binigay. Pero ang katotohanan, tira-tirahan niya lang. No? Tira-tirahan niya lang. Kumbaga kahit sabihin natin na bills yun, pero sa kanya, barya lang ang ibinigay niya sa gawain ng Panginoon. Yung widow, nagbigay siya, barya lang. Pero yung bariyang yun ang kanyang buong kabuhayan. Amen? No? Kaya sa oras na ito, may 4 na bagay din, no? Na pinapangako ang ating Panginoon kung alam natin ang tamang kahulugan ng pagbibigay. Kung alam natin ang tamang importansya ng pagbibigay. At alam naman natin, no, na lagi nating naririnig ang Malakay 3:10. Ano ba yung ibinibigay natin, no? Ano ba yung ibinibigay natin? Yung ating tithes, yung ating offering, maaring may mga pledges tayo, no? Naroon na kailangan alam din daw po natin to. Hindi yung basta ibibigay lang natin. Kaya nga po alam nyo, yung mga anak ng Diyos o yung mga sabi nga po, talagang nakakaunawa ng tamang kahulugan ng pagbibigay. No, katulad nung kailan ko ba narinig yun? Last yata, no? Na sa bahay pa lamang, nasa bahay pa lang tayo, handa na ang ibibigay natin sa Panginoon. Dahil prepared pinrepared natin yun no? Pinrepare na natin yun. Hindi yung pagdating dito, tsaka lang tayo naroon na naghahanap kung ano ang ibibigay natin. Hindi yon ang tamang kahulugan ng pagbibigay na kinalulugdan ng ating Panginoon. Ang tamang kahulugan ng pagbibigay na kinalulugdan ng Panginoon na pinangakuan niya that if we will give, it shall be given unto us, pressed down, shaken together, running over, and good measure, 4 na yan, no? Kung alam natin talaga ang tunay na kahulugan ng pagbibigay na makakalugod sa ating Panginoon. Kung paanong piniprepare natin yung puso natin sa pagpunta dito para makapanambahan, gayon din ang ating ipagkakaloob sa Kanya. Nasa bahay pa lang tayo, no? Naroon na, sabi nga po ay inihahanda na natin. No? Inihahanda na natin, alam na natin na ito ang aking i-offer sa Panginoon. Ibabalik ko ang 10 bahagi na ibinigay niya sa akin na pagpapala, ibibigay ko yung aking offering sa Kanya, ibibigay ko yung pledge ko sa Kanya, no? Yung mga pledges po natin, may pledges tayo sa Travis, may pledges tayo sa mission, no? Na kung saan sa pamagitan ng mga bagay na ito, nagiging bahagi tayo sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Kaya, sabi ko, Lord, ang galing nyo, no? Yung kapahayagan na natanggap ko po ngayon, ako po'y tuwang-tuwa, no?
tuwan-tuwa ako na doon sa everlasting covenant, may 4 na pangako ang Panginoon. Sa paghihingi natin ng tawad, may 4 na pangako ang Panginoon. Sa pagbibigay, may 4 na pangako din ng ating Panginoon. Di po ba nakakamangha? Amen? No? Nakakamangha. Na kumbaga yung mga dati, yung salitang yun dati, basta alam mo lang, no? Alam mo lang, pero sa umagang ito, may kapahayagan na ipinagkaloob ang ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. At doon po sa ating pledge sa mission, katulad po ng, sabi nga po, yung binigay po ng Diyos kay Bishop about expansion, nakikita po namin to, no? Nakikita natin na talagang nagbubukas ang Diyos ng mga pintuan. At tandaan natin, ang sabi niya, kapag siyang nagbukas, walang makapagsasara, no? Kaya, sino po yung gusto na makasama doon sa pagbubukas na yon, na hindi magsasara hanggang sa kanyang muling pagdating? Ito po yung ating mga mission offering, no? Katulad po nga ngayon, na sabi nga po, ang gawain doon sa Zambales, no, ay itinalaga po natin doon sila Pastor Joseph, si Brother Janelle, na kung titingnan natin kung tayo po ay magiging madamot, no, hindi natin sila hahayaang magpunta doon, no? Dahil si Brother Janelle, sabi nga, ngayon pa lamang siya natututo doon sa ating, sabi nga po ay sa technical, no? Pero hinayaan natin dahil yun ang kalooban ng ating Panginoon, no? Kaya nga po si Pastor Albi, hindi siya makapag, sabi nga ay makapag, ang tawag dito? Organ ngayon, ano? Dahil tinututukan niya kasi nga po, ang talagang na-train ay si Brother Junel. Pero dahil kailangan po na makasama siya ni Pastor Joseph, no? Hindi po tayo naroon na, sabi nga po, magiging madamot. Dahil ito po ang kalooban ng ating Panginoon. No po? At meron pa rin pong mga pintuang naghihintay. No? At nakakatuwa po, katulad ng sinabi niya, no? That I will, kasama sa everlasting covenant, no? Yung binasa ko sa inyo kanina, yung last. And I will give you the land. No? I will give you the land. Alam niyo po ba, isa pong napakagandang balita po, lahat po ng binubuksan ng Diyos ngayon na pintuan, kaakibat po ang mga lupa na pagtatayuan ng kanyang bahay-sambahan. Amen? Praise the Lord! No? Yung pong sa Zambales, nagtatayo na po doon sila Pastor Joseph. No? Kaya hindi lamang po kaluluwa ang kanilang inaatupag doon. No? Tinatayo na rin po yung bahay-sambahan. Nung linggo po, nagpunta po sila Bishop doon sa Batulao, Batangas, na kung saan ay may gawain na rin po doon. Nagkaroon na po sila ng groundbreaking dahil may lugar na rin po, may lote na rin na ibinigay para pagtayuan ng bahay-sambahan. Hindi lang po yun, sabi nga po yung naghihintay na nakabukas sa pintuan, doon po sa lugar ng Sorsogon. May nagbibigay na din po ng lupa, no? Para ang bahay-sambahan doon, ang mga, sabi nga po, mga kaluluwa, mga kapatiran na makakakilala sa Diyos ay mayroon na silang pupuntahan. Maging sa Coron, Palawan, kausap na po namin yung contact person doon, no? Nakahanay na po yun, no? Nakahanay na po. And we know in perfect time, no, sa perfect timing ng Lord, mandoon po na makapag-i-start ang gawain sa mga lugar na yon. Amen? And they are all prepared. Kasama ang ating mga mission offering para doon po. No? Kaya kung nais nyo po na makasama sa Coron, ay ngayon pa lang po kasi aeroplano ang sasakyan doon. No? I-desire nyo. God will give you the deepest desire of your heart. No? Ibibigay ng Diyos yung ating mga pamasahe papunta po doon sa Coron, no? At maging ang sabi nga po marami po, no? Davao naroon na po, no? At nung Webis po pala nag-start na rin po ang Santo Tomas, Batangas. Amen. Si Reverend Bear po nagpunta doon. Dapat po si Bishop, no? Ang kasama ni Reverend Bear, pero dahil kami nga po ay galing Baguio nung Martes at saka Miyerkules, medyo nagpahinga po si Bishop kasi halos 100
yung pinanalangin niya doon sa leadership fellowship na yon doon po sa Baguio, no? Naging speaker po kasi siya doon at halos 100, napakarami po at purihin po ang Diyos, talagang kumilos ang Santong Espiritu. Sabi nga ni Bishop, kung paanong ina-acknowledge ni Pastor Caleb Lee ang gift ni Bishop na hawak niya ang fire of God, no? Talaga pong kumikilos, nararanasan, no? At purihin po ang Panginoon, nung pong sila po ay may panalangin, sila po ay talagang galak na galak at meron pong isang lumapit po, no, after ng prayer na talagang sabi niya, Bishop, salamat dahil nagkaroon ako ng kapayapaan, no? Kasi ang nai-release sa kanya nung siya pinag-pray, doon sa kanyang nararanasang persecution, sa kanyang nararanasang problema, no? Siya ay pagtatagumpayin ng ating Panginoon. At nung po lumapit yung nanay na yon, no, JIL po siya from San Miguel, Bulacan, umiiyak po siya na nagpapasalamat siya dahil nabigyan ng confirmation kasi meron siyang persecution na pinagdadaanan. Pero doon sa prayer na ginawa sa kanya, yung inirelease ang Diyos para sa kanya, pinagtagumpayan niya na ang persecution na yon. Amen? Kaya purihin po ang ating Panginoon. Sa umaga pong ito, hayaan po natin na sa ating pagbibigay, no? Wag nating hayaan na basta lang tayo magbigay. Sa umaga pong ito, isa pong kapahayagan ang nais ng Diyos na mahabihan po ay talagang may tanim natin sa puso natin. If we know the true meaning of giving, no? Sa bahay pa lamang po, handa na tayo. Amen? Hindi po yung pagdating dito, tsaka tayo kakapa, tsaka tayo mag-iisip, no? That is not the true meaning of giving. The true meaning of giving, nasa bahay pa lang tayo. Prepared na tayo. Bakit? Dahil alam natin na sa Diyos nagmumula ang lahat. Amen? Dahil kapag dito pa lamang tayo, habi nga po ay naghahanap o nag-iisip kung ano ang bibigay natin sa Panginoon, ibig sabihin, we have not acknowledged all the good things that God has given you that past week. Hindi natin na-acknowledge yung lahat ng mga mabuting bagay na ibinigay sa iyo ng Diyos sa linggong yon, no? Itong linggong pinagdaanan natin. Pero kapag na-acknowledge natin ng totoo sa ating puso, lahat ng mabubuting bagay na ginawa niya sa nakalipas nating linggo, Sabado pa lamang, nagpapasalamat na tayo at nakahanda na ang ating ipagkakaloob sa Kanya. Amen? Minsan pa, sabi sa Luke chapter 6, verse 38, give and it shall be given to you, pressed down, shaken together, running over. No? Kaya makikita po natin, we cannot outgive God. Amen? Tayong lahat ay yumuko. Ama namin Diyos, salamat sa kapahayagan na patuloy na pinagkakaloob nyo. Thank you for the deep things, Lord, na nais nyo na maunawaan namin, Panginoon, upang kami ay tunay na makaranas, Lord. Maranasan namin yung pong walang hanggang tipan, yung walang hanggang covenant na ibinigay nyo, Panginoon, mula sa aming kanununuan hanggang sa kasalukuyan. At inaangkin namin, Panginoon, na ang mga pangakong yon, hindi lamang hanggang sa amin, kundi sa aming mahanggang kaapu-apuhan, ay mararanasan ng mga pangako nyo, Diyos, sa buhay ng bawat isa. Lord, sa oras po ito, sa mga itinuro nyo sa amin, Panginoon, hayaan nyo po, Lord, na lalo pang lumalim ang relasyon namin sa inyo. Maging sa amin pong pagkakaloob, salamat, sapagkat tinuro nyo sa amin the proper way, the right way, the true meaning of giving, Panginoon, na magbibigay ng kalwalhatian at kadakilaan sa inyong banal na pangalan. Pagpalain niyo po ang aming pagkakaloob. Kayo po ang nakakakilala at nakakaalam nito. Father, I just pray, hayaan niyo po na maranasan nila ang pangako niyo that you will give it back unto us, pressed down, shaken together,
running over, O God. In a good measure na ang measurement nyo ang gagamitin nyo. Salamat ng marami. We give you the glory. We give you the honor. We give you the thanksgiving, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Here I stand, forever in your mighty hand, living in your promise, written on my heart. I am yours, surrendered wholly to you. You set me in your family, calling me your own. Now I belong to you, all I need. Your spirit, your word, your truth. Hear my cry, my deep desire to know you more. I belong to you. I am yours, surrendered wholly to you. You set me in your family, calling me your own. Now I belong to you, all I need. Your spirit, your word, your truth. Hear my cry, my deep desire to know you more. In your name, I will lift my hands to the King. This anthem of praise I'll bring. Heaven knows I long to love you with all I am. In your name, I will lift my hands to the King. This anthem of praise I'll bring. Heaven knows I long to love you with all I am. I belong to you. I belong to you. I belong to Dako po tayo sa ating announcement. Yan, susunod na Sunday po ay first Sunday na po ng July, and meron po tayong eating fellowship nun after the service. And yun po, tuloy-tuloy po tayong manood ng ating Speak Life. Every Monday po yan ng 7 p.m. Mapapanood po natin yung mga testimonies po, hindi lang po ng mga kapatid po natin dito po sa atin, sa J-Blue po dito sa atin, magiging mga taga-Camellia po, nagte-testify na rin po. Kaya sa mga gusto rin pong magpa-record ng kanilang testimony, approach lang po natin si Goy or si Mai po.
And next naman po yung ating Tinig ng Pag-asa every Tuesday and Thursday ng 7 p.m. sa Facebook page po natin yan. And yung mga home church fellowship po natin, this coming June 29 po, ngayon po yung Wednesday, dun po ang Bible study sa Aklan Family Residence. So dito po yan sa May Navar ng 5 p.m. Sa mga gusto rin po pala na mag-open po ng mga Bible studies po sa kanilang bahay, pwede rin po kayong magsabi para makapagpa-schedule po sa kanilang tahanan po. And next naman po, yung soaking po natin. Ayan, every Saturday po yan after po ng practice ng worship team. 8 p.m. We encourage po din po yung iba na maka-join po after po ng practice nga po every Saturday. And next naman po, yung JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesday ng 8 p.m. via Zoom. And yung mga discipleship trainings po natin, una po sa kids kay Sister Clyde, ages 3 to 12. Every Monday po yan ng 6 p.m. Yung youth po kay Sister Hailene, ages 13 to 21 ng Sundays ng 4 p.m. Young adult kay Brother Shalem and Sister Iyay, ages 22 to 30, every Thursday ng 8:30 p.m. Yan yung sa young adult po, magiging alternate po yung schedule po. May time po na Thursday and may time po na Sunday na face-to-face po yung discipleship training. And next naman po sa adult women kay Sister Arlene, ages 31 to 50. Every Thursday po yan ng 8 p.m. Adult men kay Brother Rio, ages 31 to 50, ng Sundays ng 7 p.m. And senior adult kay Rev Estela naman po ng ages 51 and above. Every Thursday din po yan ng 8 p.m. And yung mga online prayer gatherings po natin, sa mga fathers po, Monday to Saturday po yan ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. And pastors, Monday to Friday ng 5 a.m. And last po, wag po natin kalimutan i-like, i-follow, and i-subscribe po yung ating mga social media accounts. Sa Facebook po yung Jesus Be Lifted Up Church, and sa YouTube naman po yung JBLU Church. Mapapanood po natin dyan yung mga nagdaan po nating live na pwede po natin ulit mapanood. And every time po din po na may bago rin po na mga live po, mapapanood po natin dyan sa ating social media account. Yun lamang po. Sige po, tayo po'y tumayo. Tayo po'y umawit sa Panginoon at ibigay po natin ang pinakamataas na papuri sa Panginoon sa umaga nito. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. For the things He has done. For the things He has done. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, we worship you, O God. Hallelujah, we love you, O Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dakila naming Diyos sa langit, Lord, maraming salamat sa umagang ito, Panginoon. Maraming salamat sa iyong mga salita, Panginoon, na nagbusog sa aming mga kaluluwa. Lord, maraming salamat, Lord God, sa ginamit mo, Panginoon, na si Pastora Chic, Lord God, bilang iyong tagapagsalita ngayong umagang ito, Panginoon, ng iyong mga salita, Panginoon. Lord, ibalik mo sa kanya, Lord God, 10 ng kanyang pamilya ang mga lakas, Lord God, na nawala sa kanya habang siya'y nag-aaral, Lord God, ng iyong mga salita. Lord, maraming salamat, Lord God, sa iyong mga salita, Lord God, na tunay nga po, O Diyos, na pagpapaalala, Lord God, ng iyong mga covenant, Lord God, sa amin mula nang kami iyong pinili, Lord God, mula nang ikay aming tinanggap, Panginoon, bilang Diyos na buhay, Lord God, bilang Diyos ng mga Diyos, at hari ng mga hari, Lord God, sa aming buhay, sa aming pamilya, sa aming bansa, Panginoon, sa aming bayan, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon. Hallelujah. Sa iyong mga salita, Lord God, na nagrema, Lord God, sa puso namin, Panginoon. Lord, patuloy naming ipinapanalangin, Lord God, na sa bawat desisyon ng aming mga buhay, Panginoon, palagi naming piliin Ikaw, Panginoon. Palagi ka naming unahin, Panginoon, sa bawat desisyon ng aming mga buhay, Panginoon, dahil nothing compares to you, O God. Nothing compares to you. You only completes us, O God. Ikaw lang ang makakakumpleto ng aming buhay, Panginoon. Ikaw lang ang tanging kaligayahan namin, Lord God, ang magpuri sa iyo, magluwalhati sa iyo, Lord God, ang kakontentuhan ng aming buhay. Kaya, Lord, maraming salamat, Lord God, na sa umagang ito, Panginoon, kinatagpo mo kami, pinuno mo, Lord God, ang aming mga puso ng iyong mga salita, ng iyong pag-ibig at ng iyong pangako, ng walang hanggang pangako mo sa amin, Lord God. Walang hanggan, Lord God, walang katapusan na pagpapalat, grasya, Lord God, sa pamilya namin, sa amin, Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. At Lord, sa aming pag-uwi, Panginoon, dala-dala namin, Panginoon, ang iyong mga salita. At sa aming pagbabalik sa mga susunod na linggo, Panginoon. Lord, hallelujah. Ay muli kami, Lord God, may excite na katagpuin ka. At sa aming mga tahanan, Lord, sa apat na sulok ng aming mga tahanan, Lord God, ay may sa pamuhay namin, Lord God, ang aming mga napakinggan, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Mulit-muli, sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, niluluwalhati ka namin, iniibig ka namin, binabalik namin ang aming mataas na papuri, pagsamba at pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen.